Lovelots ka! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayong araw, another unboxing video na naman ang ating gagawin. So, yan. Nag-purchase ako online ng another ring light. So, ito, pangalawang ring light ko na to. Kasi yung isa ayan, dinispatch ako na. So, ito na yung parent na ring light ko. So, itong ring light na to, set na siya. May tripod na siyang kasama. Tapos may phone holder daw to. Tapos ito, 26 cm yung sukat ng mismong ring light. Yung mismong bilog niya. So, less than 600 ko to nabili. Less than 600. Tapos, check natin kung kumpleto ba yung laman niya, kung gumagana ba siya. So, tingnan natin kung okay ba sa price niya na less than 600. So, start na natin! So, una nating buksan itong tripod niya. So, ayan, naka-sealed naman siya. Naka-tape siya, bawat dulo. So, buksan natin ito. Lagay natin yung tape. Ayan, open na. Ayan, may plastic yung mismong tripod. Ayan, laki din yung tripod niya. Yun lang yung laman. Yun lang yung laman ng box. Ayan, itong tagal natin. Ayan. Ano ito? May ganun. Ano? Lo, nangangain ng tanga. Ganda. Nangangain ng tanga. Oh my God. Ganun. Sabay-sabay pala dapat buksan. Tapos, buksan na natin itong mismong light niya. So, ito, wala siyang tape. Bali, ito lang yung nagsisili sa kanya. Yung parang, ayun. Ito. Parang pizza. So, yan. Ayan, ganun siya kalaki. Yan. Nalagyan din yung plastic. So, yun, yung mismong light niya, hindi siya yung parang nakaulpo. Katulad lang din to nung nakaraan na ring light yung mas maliit dito. Flat lang din yung mismong, niya. Yung mismong ganito. Hindi siya yung naka-bulb na, yun yung parang naka-impose yan. Tapos meron din siyang, yung parang remote siya na na-adjust on-off. Tapos yung pambaba ng brightness, pag-switch ng light, kasi tricolor din itong ating green light. Tapos itong may plus yung adjust ng brightness kung gusto natin taasan. Tapos ito yung kasama niya, yung phone holder. Yan. Meron na tayong pang TikTok. Yan. Yan. So, dito siya nilalagay. Yan. Nagagawin natin itong box ng pizza. Tiyan. So, ito. May kasama din siyang ganito. Ano ba ito? Ito yung nilalagay dito. Sa, paano ito? Okay. Meron siyang seal yung dito. Natatanggal siya. Yung parang sa, yung parang sa gulong. Di ba pag nagpabomba yung binibombahan, may parang pito na seal. Ganun. Kasi ito yun. Yun yung kakabit doon. So, try natin itong ikabit. So, paano ito? Okay. Ganun. Yan. Set up natin ito.
Eh, baka mawala to. Importante to, huwag niyo mawala. Kasi pang seal to. So, lagay natin dito sa maliit na plastic. Ayan, dito. Sa seal, resealable. Yan, ayan na. Ayan na siya. So, ito naman yung next natin na ikakabit. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot lang. Ayan, nakakabit na. So, itong din na to, magagamit din ba ni mama sa online class. Ako din, magagamit sa online class, yung kapatid ko, yung kasi pang TikTok, diba? Ayan. Tapos, ibigay natin yung mismo. So, ito, USB cable siya. So, try natin ito ikabit sa ating USB cable. So, try natin kung gagana. Ito, kinuha ko lang itong USB cable natin. Tapos, sinuot na natin siya dyan. Ayan, umilaw na yung mismong niya. Yung parang remote, umilaw. Ayan, nakikita niyo. Ayan, yung color, parang, ayun, yun yung parang color blue lang. Saksak natin. Ito. Ayan, ayan yung color blue. Ayan. So, try natin gumagana. So, ang gamit ko ngayon, yung ring light lang na di-clip sa mismo phone. Tapos, try natin to. Yan. Pero, pakita muna natin kung paano yung ilaw niya. So, ipindatin ko lang yung on and off. Yan. Ito ba, nag-ano, pangit kasi nakaharap sa mismong camera. So, wait lang. So, ikabit muna natin to tapos para makita natin kung ano yung difference nung nakaklip lang sa phone, yung mismo parang yung mismo sa camera lang, yung ang liit lang nito halos sa kasing laki lang ng cellphone yung size niya. Mas malaki lang siya ng konti. Yan. Ito din pa yung screw yung ginagamit para malagay yung phone holder. Ito naro-rotate to. Yan, gaganyan siya. Gaganyan. So, ito yung gagamitin natin. Ilipat natin kung ano mas better na gamitin. Yung ring light na ganito kalaki or yung ring light na sa phone lang. So, papakita ko rin sa inyo yung ring light na sa phone lang para makita nyo din yung difference. So, yan yung gamit ko ngayon. Tatanggalin natin siya at ito naman yung gagamitin natin. So, let's go! So, ayan, nakalipat na tayo ng pwesto. Nakatayo na ako ngayon. Kanina nakaupo kasi ko. So, ayan, wala na tayong gamit na kahit anong ring light. Ang gamit lang nating ilaw yung sa kwarto lang. Yung mismong bulb lang sa kwarto. So, ito, nakalagay na to sa phone holder dyan sa ating bagong ring light. So, tatry na natin tong i-open kung ano ba yung mas better. So, ito yung gamit ko kanina. Ayan, ito lang yung nakakabit kanina sa phone. So, dito, na-adjust din siya. Ito yung first, second, tas third. Yan. Yan. So, ito lang yung gamit ko kanina. So, ngayon, natin to. I-on na natin. Ayan, yung on button niya. Naka-color blue na ilaw. So, try na natin tong i-open yung ating ring light. Yan, ang liwanag. Yan, so ibahin naman natin yung i-switch natin yung brightness. Ito yung on, ito yung minus na sign para ma-decrease yung brightness. Tapos ito naman yung switch kasi tricolor nga itong ring light natin. Yan, yan, nag-change na siya. Ayan, ito yung sobrang yellowish. Ayan yung parang light yellow, tapos ito yung white. So, mag-add pa tayo ng brightness. Tingnan natin kung ma-add pa. So, todo na siya. Hindi na siya ma-add. Tapos, ito naman, i-minus natin. Mag-decrease tayo ng brightness. Yan. Nakikita nyo, lumala po. Ayan. Ayan, ito yung todo nyo na hina.
Tapos, ito yung todo niya na lakas. Yan. Tapos, switch natin dun sa ating pinaka-yellow. So, dark yellow yung color. Yan yung todo niya. Todo na yan. Tapos, ito naman yung mas mababa niya na ilaw. Ayan. Ayan yung todo niya na dim. Yung light. Tapos, next, ayan yung light yellow. Nakatodo na yan na hina. So, ito naman yung lalakas niya. Light yellow yung color na yan. So, para sa akin, ang mas magandang gamitin, yung light yellow or yung white para sa pag-picture or sa pag-vlog. Pero depende rin sa gagamitin nyo na effects kung ano yung gusto nyo. Kung mag-picture kayo or gusto nyo madilim, ganun. Medyo madilim yung itsura. So, yung dark yellow yung gagamitin natin, yung ma-orange-orange na. So, yan. So, nakita natin na mas maganda gamitin yung ating bagong ring light na 26 cm na nabili natin sa halaga na below 600 pesos. So, kesa dito sa ating small na ring light na kiniklip. Ayan, di-clip siya. Oh. Ayan yung clip niya. Ayan. Nakikita nyo? Siya yung kiniklip din sa mismong camera. Kunwari nasa outdoor kayo, tapos madilim, pwede itong gamitin. Pero mas okay to, kaso hindi nyo to pwedeng gawing pang outdoor na nakasaksak kasi wala namang ano doon. Pero pwede siya pwede siya i-connect sa power bank kasi meron siyang micro USB cable. Yan. So, nakita natin na mas maganda yung quality ng video pag gumagamit ng ring light. Lalo pag sa online class, sa pagtuturo ng teachers, gaya ni Mama, sa pag nagturo na siya, pag nag-start na yung online class nila, pwede na itong gamitin para maturuan yung mga students niya. Kasi ito, pwede namin gamitin magkapatid para sa aming online class. Yan, para mas makita ng malinaw yung mukha mo, ganyan, yung parang hindi yung anino na lang yung nakikita, ganyan. So, nakita natin na mas maganda talaga yung maliwanag na light na may gamit na ring light kasi sa mismo simple na bulb lang ng ilaw sa kwarto. Ganon. So, yun guys. Sana nagustuhan nyo ang ating video ng another unboxing ng aking second ring light. So, yun. Mas pinalaki yung ring light natin ngayon kasi yung nakaraan 16 cm ba yun? Or basta halos kasing laki lang ng palad ko or mas malaki lang ng konti. Ganon yung size ng una nating ring light. So, yan. Sana nagustuhan nyo ang ating another unboxing ng aking second ring light. And kung may suggestion kayo para sa ating next vlog, i-comment nyo lang dyan. And don't forget to give us like, share, subscribe, and hit the notification bell para always update kayo sa ating next uploads. So yun guys, keep safe and God bless!